So, what is up mga ka-RGB? Sana namang mainit na tanghali sa inyong lahat. So right now, papunta tayo ng Kawasaki, Cavite kasi iba pa preventive maintenance service ko to si Ninja. I'm actually scheduled there for 11 a.m. today. And time check is 11:14. Talagang late na ako, to be honest. Kaya medyo nagmamadali na rin papunta doon. Anyway, in this video, ipapakita ko sa inyo yung pagpapamaintenance nitong Ninja 400. Kung magkano aabutin, para may idea kayo. As well as all relevant information na rin para sa mga taong gusto makaalam kung paano at magkano ang inaabot ng preventive maintenance ng isang big bike. So to be honest, this will be the first time na ipapa-preventive maintenance ko to si Ninja sa casa. Although ito na yung magiging pangalawang change oil niya. What happened kasi is, nung first change oil nito, I contacted yung casa, although dun sa Makati branch. And they told me na wala daw silang available oil nun. So what I did is, pina-change oil ko muna siya sa labas, hindi sa casa mismo. Para lang ma-change oil na. So this time around, for the second change oil of Ninja 400, sa casa tayo papa-change oil and preventive maintenance. It's definitely going to be more expensive, pero there's some good things as well kasi pag sa casa mo siya pina-preventive maintenance, mabibigyan ka nila ng tips and information about sa motor mo, yung tamang paggamit, yung tamang pag-alaga, basic maintenance, all of that information. So, usually, hindi mo yan makukuha sa labas pag pina-change oil or pina-maintenance mo yan sa labas. At the end of the day, casa knows best pagdating sa motor mo, and sila yung makakapagbigay sa'yo ng best tips and advice sa paggamit, pag-maintenance, pag-alaga sa ating mga motor. So, excited na rin na dalhin to doon. Especially kasi late na talaga ako. So, nagmamadali na talaga ako kanina pa. Dito ko na-on yung camera ko, and dito na ako nakapag-start ng recording. Kasi, nagmamadali na talaga ako kanina. Inisip ko nga kanina kung doon na lang ako mismo mag-start mag-recording, pero I decided na simulan ko na dito habang papunta pa lang para makapagbigay ako ng mas maayos na intro bago makarating doon.
Alright, so pauwi na tayo mula sa Kawasaki, Cavite. Shoutout kay Kuyang nagme-maintenance doon, mabait, and marami akong natutunan sa kanya, definitely. So, for those of you who are wondering magkano inaabot, officially, ang inaabot ng preventive maintenance ko doon is 3,010 pesos. So, definitely mas pricey if you compare it sa magpapa-change oil sa labas. Kasi nung sa labas ko ito pina-change oil, inabot lang ng 2,300. And that's really significant, no? That's 700 pesos. Pang full tank mo na rin yun, to be honest. Pero the thing is, kapag sa labas ka nagpa-change oil, that's literally it. Papalitan nila yung oil, yung filter. Siguro konting check sa brakes and whatnot. And that's it, really. Unlike sa pagsakasa ka nagpa-preventive maintenance, given that it is indeed pricey compared sa labas, they really do a thorough check and talagang maintenance yung ginagawa nila. So as far as sa preventive maintenance ng Ninja 400 ko, a lot of things were checked and corrected. First off, sa kadena. So in-adjust yung kadena nito, as well as it was also cleaned and lubricated. And then, nung kinausap ko si Kuya doon, he also mentioned na medyo brake heavy daw ako pagdating sa likod. Which at first I wondered kasi hindi naman ako malakas gumamit ng rear brake. So, bakit ganon? And then I realized it's most likely because nakaalalay lagi yung paa ko sa rear brake. Bilang first time manual motorcycle user, parang na-adapt ko yun mula sa paggamit ko ng scooter. So kasi sa scooter, lagi akong nakaalalay. Alalay lang, hindi ko naman pinipiga. Lagi akong nakaalalay sa rear brake lever. Just in case na may biglang tumawid or may biglang pumrena sa harap ko, nakaalalay yung kamay ko, ready ako pumiga. And I think yun yung reason kung bakit nasabi niya na medyo brake heavy daw ako sa likod. Kasi nakaalalay yung paa ko dun sa rear brake. And I figured na it's probably because nakaalalay din dun yung paa ko. And hindi ko napapansin na naapakan ko na pala siya ng konti. So hindi ko napapansin. So yun lang, I just need to be aware of it. No issues found naman. It's just that na-mention niya lang, worth pointing out na brake heavy ako sa likod. And it's a good thing kasi kung hindi niya sinabi, I wouldn't have noticed na gano'n na pala yung nagagawa ko nang hindi ko napapansin. Also, pagdating sa tires, kinorek niya rin yung tire pressure. He noticed na masyado daw sagad yung hangin sa likod. And kinorek na niya to its recommended and suggested tire pressure pagdating sa harap and likod. Hindi ko napanood yung full maintenance process kasi I checked out yung mga motor or yung mga models dun sa showroom para may sama sa vlog. Pero I saw na nilagyan na rin ng lubrication yung levers, both the clutch and the front brake. And the bike feels really nice after all that maintenance, after all that adjustments, all that correction. The bike feels very nice. Nice. Ramdam na ramdam ko yung difference. The bike feels so good. So if you're going to ask me, kahit na mas pricey nga siya kaysa sa labas, sulit pa rin siya talaga. Kasi as mentioned ko kanina, Casa knows best. And sila talaga yung makakasiguradong laging nasa top shape and top condition yung motor mo. And it's really evident kasi naramdaman ko talaga yung difference eh. So, those are things na most likely hindi na-check and nako-correct pag sa labas ka nagpapa-change oil. This is of course unless may kilala at may ka-close kang mekaniko na mag-change oil at magsasagawa ng proper maintenance pagdating sa motor mo, then that's better. Mas makakatipid ka, di ba? Sana all. Sana all. So, it's also worth mentioning na pag bumili ka ng big bike din sa Kawasaki, bibigyan ka nila ng green paper or green slip. And gagamitin nila yun to track kung sakasa ka nga talaga nagpapamaintain. Every time magpapamaintain ka doon, susulatan nila yun, pipirmahan nila yun.
Yung green slip na yon, may intervals doon. First month, 6th, 12, 18, 24th, 30th month. Why is this important to take note of? It's because sa baba nung slip na yon or sa baba nung paper na yon, nakasulat na kung hindi ka nakakapagpa-maintenance sa casa, there is a possibility na ma-void yung warranty ng motor na binili mo. And that can be a pretty big thing. That can be a pretty big deal breaker. Especially considering na ang big bike, 3 years ang warranty nito. And it's really a shame na mabo-void lang yung warranty mo dahil lang sa hindi mo pagpapamaintenance sa casa. And it's also a big factor kung bakit doon ako nagpa-maintenance ngayon. Dahil nga, as mentioned kanina, hindi ako sa casa nakapag-first maintenance, nakapag-first change oil. So, I'll be ending the vlog here. Malapit na ako makauwi. Gutom na rin ako kasi hindi pa ako nakakapag-lunch. Once again, kung nakaabot ka sa dulo ng video na to, maraming salamat. Please like, share, and subscribe to show your love and support for the channel. Especially kung nag-enjoy ka today. Especially kung may natutunan ka today. Thank you to everyone who watched the video. And once again, this is Nick, signing out.